Good afternoon. Bibili tayo ng mais. Ayan guys. Yellow corn to. At ano yung ngaran? Kay Ate Norma tayo bibili ng mais. Yellow corn siya guys. Oo. Fresh pa siya guys. Kasi bagong kuha lain niya. So bibili tayo guys. Ayan o. Tsaka may kamote pa dito guys. Maulan kasi kaya ayan o. Nababasa na tayo. Pero okay lang yan guys. At least, ayan, pinipili natin yung mga ganito lang. Yung hindi ganong kalaki. Ate, 100 ate? 2 kilong tunga. 2 kilong tunga? Ayan. Okay na yan. Ayan guys, so 6 lang. Oo, kakasyahin lang natin yung pera. Ayan, so 7. May paano si ate. Sige ate, thank you. Ayan guys, dito lang yan sa along the road. Alang-alang na to pe, no? Dap-dap. Oh, dap-dap. Dito kayo guys bumili. Normal sweetor. Oh, sweet corn. May luto din sila ditong mais. Ayan oh, nakalagay. Ayan. Ayan guys. See you. So pauwi na ako niyan guys. Napadaan lang talaga ako kasi masarap yung sweet corn din eh. Lalo na pag bagong pitas lang siya. Oo, masarap yan. Ayan guys. So dito na lang kayo bili ha. Along the road lang yan guys. So makikita nyo dito si ate. Ayan. Ate, thank you.